It's Friday. Tayo ay mag-work na. Good morning, good morning. Yung naman t-shirt ko, yan o. Sponsor yan. Yung ating shirt PNP. Shout out mga pulis. Okay. Good morning, Friday. Let's go. Pansit is Hi boss, happy Friday. Oh, that's right. Bye. Ano may naman? Ang ba niya? Naman Nag-iimas si pareya ko nung ginanti. dating kabel na ano ko naman. Ada di pero nante. Kung sa oras dito kayat ko, di kasi ka pareya. Kung paano nagawid yun? Ano gawidan? Apa niya manual daw ng ilang arod? Dadalan di pagkapuan na, di dingi agpa. Dasadyaan na kasi. Nililo di yung pin. Di ba lagi state may sa Domingo kasi ay. Hindi mo ganun tigas-tigas mo. Ada pangalan natin kalding jay. Hindi San Diego ah. Ada magidito yung pay. Kita ko. San Diego, di pag-aalaan na, nagadayo. Kaya mga taga San Diego suna. Dudumat pagpanan na rin, dati ko ni San Francisco. Oo. Abay mo na taon na ngayon. 76 na. Ha? 76. Oo, napigsa pa ya. Nag-ubing titsura na. Oo, mati stress no. Ano naman. Kapag gawin ka di ka mag-build kay boyfriend mo, ano tingin na ako sa kanya? Kaya kanya ka, tingin lang ubing ka. Ikam ba ito na? Kaya Tininan mo ubing ko na napayangan niya. tsokolate yan. Tsokolate nga tsokolate. Wala, kasi masangit pati. Isa. Sige. Papudot ta. Thank you. Painit natin. Mainom muna tayo. Masyadong maraming tubig. Bawasan natin. Ayaw ko na maraming tubig. Hey Siri. Alarm after 15 minutes. 15 minutes. Counting down. Break tayo, 15 minutes. Kain muna. So, napansin ko medyo tumaba tayo. Balik ano tayo. Naka-recover na tayo sa ano. Naka-recover na tayo sa ubo. Sa mga sakit-sakit. So, focus na tayo sa ano. Matinding exercise. Ang tama lang din. Pero nagpa-recover lang tayo from vacation na ano, yung lechon nung December, tapos yung ating pagod sa bakasyon sa Pilipinas. Talagang nagkaubo tayo at masakit. Nagkasakit tayo, halos lahat kami pagod. Kaya ngayon ka-recover na. So balik exercise ng todo. Medyo alam ko na tumataba ako eh. Pempisngi ko. Okay, kain. Okay, 15 minutes done. Okay, back to work na tayo. Tapos na ang break. Okay, punta tayo kay Manong Jeff. Ibalik ko tong ano, itong aking SD card para ma-download niya. Okay, andito na tayo sa bahay nila Manong Jeff. Practice show. Let's go. Natin itong SD card ko. Knock. Okay. So alis na tayo. Na-edit na yung ano, na-send na sa akin yung ano namin sa Japan. Ang Japan, ayun ako yung nawala akong videos.
Napakadami pa din yon. Okay, tayo ay magtitipid daw sa pamalengke kasi mahirap na ang buhay. Kaya ngayon ay susulat namin kung ano yung bibilin namin. Tama. Tama, magtipid daw. No, impulse over na nasisira lang ang mga pagkain. Kasi lahat ay nasisira. Okay, anong listahan? Ulit mo na. Sinigang na salmon. Sinigang, meron tayo ng ano doon, marami. Wala nang sinigang mix. Meron. Ako ang magbabouch, meron. Dami. Sinigang na salmon. Sa salmon lang bibilin mo. Anong lahok mo sa salmon? Choy. Siraw. Kangkong. Pero sa tingin ko wala na talaga sinigang mix kasi dalawa. Meron. Wala na. Okay, gusto mong magpustahan tayo? Okay, magkano? $2. $2. Okay. Pusta. Uchoy, sitaw, kangkong. Kamatis. Kamatis. Ginger. Yung Ginger, may ginger pa dun, Dad. bawang. Dami pang ginger. Okay, question mark yan. May bawang pa dun. Patis, bagoong. May bagoong ka pa. Wala na, inubos ko na. Wala na yung maliit na patos ko. Wala na. Dad, Wala na. Okay, go. Next. no! Ayoko ng agbagoong. Meron doon. Isa-show ko sa'yo. Wala na. Nandun kailangan lang natin ay $100. Seafood City tayo. Seafood City Market Cerritos. Pa. Hindi ka... Sabihin na Prayman siya. Hindi kasi hindi perfect. Pwede rin. Ang panasa. Ba't yun nakasando? Pwede. Pwede. Oh. Ilan? Kalahati lang. Linis. Tapos. Di ba dilihan? Yung maliliit na yan. Pati suksit. Hindi rin. Naamag na yun.
Good day. Okay. Tapos yung mga, oh, ito yung pinaka. £2. Oh, darling. Gata. Yeah. Yeah. $2. Okay. One more power. Super. $10 in super. One. Fantasy. And then one mega. Yun na yan. One mega. $2 ka pa. One fantasy and one super. And one super. Ito makikita yung balance ko. Ayan na. Ano ba yung second service? Yung parang i-ano mo. Oh, meron oh. Ba? 150. Ba't dadalhin? Oh, saan na? Ba't yung ginawa? Wala dadalhin mo yun doon. Oo. Okay, balik tayo sa Seafood City. Bili tayo ng malunggay para sa pritong isda. Balik tayo ng Seafood City. Okay, ito na ang ating malunggay. Sarap.
binalikan natin. Mas masarap kasi pag malunggay ang halo sa ano, sa istang prito. Sinabawan. Luto tayo mamaya. This one is not routine. Luto tayo. Ano? My friend told me. Halo ha. Malunggay, malunggay. Ano itong recipe mo? Tawag dito. I don't know. Don't know. Ano ito pang Mexicano? Mashi. Pang Mexicano? Okay. Dito. Siyang bagoong. Patas. Sinigang ito, oh. Saan? Patas. Malunggay.